gawa tayo ng layout from scratch. First option is, kunyari, empty pa tong layout page mo. So, punta ka dito sa view map, punta ka sa kitchen plan. Sa kitchen plan, nandyan ka sa view ng kitchen mo, tapos nandyan na yung mga text mo, yung ito, tawag dito, itong section line mo. Okay. So, okay na yan ha. Pwede kang pumunta sa kitchen layout. Basta okay na itong kitchen plan mo, pupunta ka na sa kitchen layout. So, pag pumunta ka ng kitchen layout, ang matitira is yung mga text lang. Wala yung yung floor plan, yung naka 3D. Okay, so, right click, tapos save view and place on layout. So, dapat yung huli mong layout na tinignan is kung saan mo siya kakabit. So, makikita mo, nandun na siya. Ang gagawin mo na lang is, ika-crop mo siya. Okay? Tapos, punta ka uli dito, balik ka dito sa view map. So, ito, medyo magulo tong niya, tong view maps niya. Maraming doble-doble, kaya nakakalito. Ngayon, punta ka sa internals. Wait lang ha. Hanapin natin yung internals, no text yata yun. Yung para siyang floor plan na walang mga text. Okay, gagamit tayo ng cheat para lang mapabilis. So, ito yung yan. Ito yung hinahanap ko. Internals, no text. Yan. So, again, punta ka dito sa layout kung saan mo ikakabit, kung saan ka gumagawa. Dapat yun lang yung last view mo. Tapos balik ka dito sa internals, no text. Right click, save view, and place on layout. Basta ikabit mo lang muna siya dyan. Iaayos na lang natin siya. So, makikita mo, dalawa yung kinabit natin. Isa yung may text. Yung isa naman yung mga, yung floor plan lang. Ito yung mga may, ito yung mga objects. Ito yung may mga 3D. Yun, ito yung mga 2D lang, 2D lang, parang sa plan mo lang siya makikita. Ito, makita mo sa elevations, sections, blah blah. So ngayon, hindi mo alam kung paano mo siya itatapat, di ba? May idea ka kung saan siya nakatapat, pero yung specific na lugar, yung exactong point is pwede kang magkamali. So, ang gagawin mo, babalik ka dito sa kitchen plan. Ngayon, gagamit tayo ng hotspot. Ito yung hotspot tool. Usually, ginagamit, ang layer dyan is ArchiCAD layer para kita siya kahit saan. Tapos, ginagamitan natin siya ng bright color, any color, kasi hindi naman yan makikita sa pag-print mo. So, for example, gamit ako nito. Ilalagay ko siya sa corner na fixed, yung hindi siya nababago. Kagaya niyan. Itong part na to is eksakto na hindi yan mababago unless i-move mo yung wall, which is least na pwedeng mangyari dahil itong mga kunyari cupboards, ganyan pag nag-edit ka, di ba, baka magalaw mo. So, talagang ideal sa mga intersection ng mga walls. Ngayon, sabi ko nga, di ba, yung hotspot, nakikita siya sa lahat yan, sa lahat ng plan views, pero hindi siya mapiprint. Talagang, siya, palatandaan lang.
Balik tayo. Ayun, no? Ayun siya. Ayun siya. Ngayon, idadrag mo yung isa papunta dito. Ayan. O, diba? May kitchen layout ka na. I-kakrap-krap mo na lang according sa gusto mo. Finish. Meron ka ng kitchen layout. Ngayon, paano naman gumawa ng views, elevation views? Ayan, since ito, naka-prepare na siya, diba? So, pupunta ka dito sa K1, which is ito. Ayan. Ganun ulit. Ito kasi nakaayos na siya, no? Tapos, right click, save view, and place on layout. Tada! Yan siya. Tapos, ang maigi mong gawin dyan is Control T, tapos fit frame to drawing. Ganyan. Para ano siya, yung makikita mo kung may extra elements na unnecessary. Ganyan. Tapos nilalagyan natin siya ng linya. Oops. Ganyan. Kasi gusto natin pantay-pantay yung next na elevation. So, meron pa tayong 2, 3, 4. So, pwede mong gawin ulitin yun. So, punta ka dito. Last view mo is itong page kung saan mo siya ipipaste. Punta ka sa K2, right click, save view, and place on layout. So, ganun ulit. Fit. Okay. Tapos idrag mo siya. Para lang maayos. Ganyan. Isa pang way is, pwede mo siyang i-duplicate. Duplicate. Tapos right click, link drawing to. Hahanapin mo naman is yung K3. Link. See? Ganun. Oo nga pala. Pag naglalagay kasi tayo ng sige, balik tayo dito ha. Kanyari yan. Pag nag-right click tayo, ito na lang sa keyboard. Pag nag-right click tayo, tapos save view and place on layout, yun, dito siya napupunta. Dito sa, gumagawa siya ng panibagong view. So, ideal tong ganong technique is kapag aayusin mo pa yung itong view map after. Okay, pwede mo siyang i-delete. Ito. Subukan natin delete ha. After natin i-fit to frame. Pantay. Hindi pantay. Ayan. Pantay na siya ha. Subukan natin i-delete itong mga to. Ano mangyayari? Ano naman nangyari sa drawings natin? Ano? Siya pa rin. Pero, link drawing to. Yan. Ito yung nangyari. Wala siyang ka-link. Although, pwede mo naman siyang i-relink. Yan. Dito. K1, link. Link drawing to K2, link. Okay. Ano na nangyari? Link drawing to. Ayan. Naka-link na siya. Unlike nung dinelete natin siya, wala siyang link. Parang independent lang siya. Okay?
So, ayan, meron ka ng kitchen. Iaayos mo na lang yan kung paano mo siya gusto. Okay, bye!